Kung ako imong maasawa. Kung kami yung bana. Bow! Bow! Kung ako ay mo maasawa, di ka magproblema. Busog pa ka, magkinananay patang duha. Kung ako po di mong mabana, kinananay bitaw ta, pero magmahay man sad ta. Kung ako ay mo maasawa, di ka magproblema sa sudan. Kaya mo ka magugutan. Kung ako imong mabana, putaran ti kag okra. Ikaw mo ta ikaw matimpla. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Kung ako yung masawa, dili ka pailakon. Keep ang ungakon tika. Kung ako imong mabana, swerte bugay ka oy. Kay ba mo gumudala? Fly me to the moon and let me dance. Sa gugma ba? Magaling kang kupal ka. Kung ako yung maasawa, di ka magmahay. Kaya kung romansa, pangpatay. Kung ako ay mong magbana, di sa ka magmahay, kay mura kong manok nga hybrid, kay kusog mo ka pa ka. Kung maasawa, perminti di ka pakanon. Sa mong niluto ba? Roy! Roy! Yep, pasangin sa kada. Lagi yung ipakaon ba? Pagkaon, magturtang paigon. Hold up, wait a minute, she's telling me. Baby girl, stop looking at me, 'cause I'ma feel the love gone crazy. Kung ako ay mong maasawa, tanan trabaho, ako Yay! Kaputi na sa day! Ako imong magbana. Dili na ka magmahay, magtrabaho kay trabaho na mo ako Kung ako ay mong maasawa, kulang ka sa tulog, pero sakto ka strada. Basta ako bana, sakto tirada, ganiwang imong bana. Bana. Kung ako ay mong maasawa, tagagabi ka. Kung ako imong mabana, pirme ginang magbasa imuha. Ako ay mong maasawa, tagagabi po na maghalang imuha. Kung ako sa di mong mabana, mura sa nagumba, pirmig magmantika. Kung ako ay mong maasawa, kung natay motor, kuyugan pati ka pa-change oil. Kung ako ay mong mabana, wait sa. Hinge oil na! Kung ako ay mong maasawa, wa ko'y labot o mga bit ka. Basta magluulian lang ka sa atoa. Kung ako sa di mong mabana, di na ko kinahanglan mga bit, oy. Tungod sa imong kagwapa. Nakakawang kahit di sinasadyang, pinupuno ng saya, tuwing kasama ka. Kung ako ay mong maasawa, bahalag mga bit ka. Basta kay ATM, nasa koa. Kung ako yung mong mabana, okay ra na mong itim. Ay kabala ka kay kagabi withdraw ta! Kung isa sa mga kabesti imong maasawa, swerte ka. Gwapa pa, lamion pa! Kung usa sad sa Tagaytay tabay sa inyong mabana, taas pa, tambok pa, lamion ka, nakitatagal pa ka! Yesterday you told me about the blue, blue sky and all that
Uy, Ben. I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all that Start. Ayay, kaputi na sa ay. Ako imong mabana. Yay, kaya. Yay, kaputi na sa ay. Kung ako imong masawa, bana lagi. Oh. Start. Sa ako yung bana, saktos tirada, ganiwang yung bana. Here are the shoutouts. Shoutout din ko sa business page sa unsay lang YouTube channel nga business channel. Shoutout. Subscribe yun channel. Og ni kuan ni guys ni si Porami Sabado, shout out ni Mumiga. Shout out. Og ni kuan Edelbert Valdez, shout out. Shout out mulo. Og ni Marvin Himina og sa iyang Paris nga taga Runda. Shout Shout out! Hindi mo da. Shout out sad ko ni Cindy Calago. Shout Shout out! Og ilang kuan Boss Kalma, shout out. Kalma, shout out! At sa kwanday sa mga TTB Wave fans si Kwan si Ira Marie Sisuler. Shout out. Shout out Miga. Ni Robbie Mark Moniva Bolido. Shout out. Yan! Lian Gokotano. Shout out. Ate ko sa akong uyab karon na Yay. last yun. Shout out si Leah Carondoy. Shout out. Shout out! Salamat sa paglantaw dia. Salamat niyo. Shout out ko sa tanan. Og ilang tiyong Shout out kuno po na. ba? Aisa Fernandez nga nala sa Manila. Shout out. Shout out. Shout out dia. Shout out ni Berlin Iwayan. Dilian sa? Si Renante Sibosa. Renante si Bosa. Shout out. Agin yung pan beo. Kapantay ka ng papahay Na dito sa si dito. Nelmar Sibosa. Shout out. Nelmar, shout out! Freddy Iwayan. Shout out kong Jumar Manatan! John Ray Iwayan. Ingkang Iwayan. Shout out niyo ro. Si Marcel Patok. Shout out Iwayan. Shout out. Mike Itong papahay dito, Patatag. ba? Mike Patatag. Naipos Shout niya out sa sa papel. iyang kaluwang nga si Patatag. Para bang itim ato? Michael. Oh, Michael. Shout out po ko Ikaw ni na ako ako? Ramel Iskomo Bamen. Ni Meremy Dupalang. Shout out brother. ni Geraldine Torres. Oh, ginagawa Shout out. ako! Og sa uban day guys nga wala mo na shout out. Kanang sunod na pod basin ugma. Don't forget to like, And share, comment, and subscribe. My channel!